Ayan, papunta na ako dun sa ano, sa may mag-anniversary. Naglolo ko yung motor ko. Parang nawawala siya ng lakas. Nahirapan akong buhayin. Nagtutulak ako. Madilim dito, looban kasi ito eh. Walang madilim. Nandito na tayo, iwanan yung motor, madilim, wala pa tayong ilaw. Yan. Mag-vlog kita. Amuay. Umaga. Try to ko. Amuay. Lato para luto. Pwede, magagali sa nanguan. Amo na pa diyo. Ang taba. Ano ka mo? Alam mo pa rin ito. Masud pa ako. Tira yan. Hindi paksiw. Hindi ba yan? Amoy! Umaga. Amuman siya. Paksiw. Yun, tapos na kami mag-gayat ng pang-igado. Malas. Halas. Sila naman bumabanat ng mga buto. Sinachop na nandun. Yung ulo. Pinaksiw. Kaya yung taba pinakuluan para gayatin na. Hindi na magpiprito. Patad mo. Kaya lang. Pagkanaon mo. Ano mo, ilan ka natawag dapat? Pagkara lang. Uy! Rapat. Nay, balik yan sabi niyo. Ha? Kain. Ano kayo? Dito, ano naisipan mo? Ano naisipan mo? Tumod. Paksiw. Ay, kasi ispat ang magpupusukin ka. Paano pa? Mag-brand out. Yun lang, nag-brand out. Amo ay. Hindi radyo. Magtutunog pala yan pag brand out. Brand out. Amo ay.
bayan. Nakita sila yung katuwa na ito nga. Gusto ko mga sagot lang naman yung ako na, tarakti ko namin ito. Tayo sa ka. Tayo sa ka. Ano naman siya ito? Ito nga mga. Babalos tulog kita. Kaya kuwan talaga kita. Why? Summer sky, it was the best we ever had. It will stay on forever. We'll never have regrets. We wanna chase the night, wanna dance to the light. Pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shot from the top, we're gonna be two hearts running wild. We're gonna be. We're gonna be two hearts running wild. Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. Laugh so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light. Pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be. We're gonna be two hearts running wild. Oh, yan o. Pimax na gamto. Buro rin. Utang eh. Testingin mo sa na eh. Whisky ka. Moonlight, summer sky, it was the best we ever had. It will stay on Run out. we'll never have regrets. We wanna chase the night.
So yun mga pa. Bali, umuwi muna ako dito sa bahay. Kasi kinuha ko yung disolar ko na ilaw para magamit din sa pagluto. Kasi din sa banda na yun, ano, iba yung linya ng kuryente. Yan. Dito sa amin may kuryente. Baka magdamag yung brownout. Walang ilaw dun, hindi makapagluto. Kinuha ko yung ano, di solar. Di ko sure kung makapasok bukas sa ano, Papaya Project ni Panoli. Marinate na tayo para magluto ka agad. Amay! Baga, Against the light. Masala Aldo. bayanihan. Dito pa si Borloloy. Burlolo ng kabati ni John. Naro siya namin. Burlolo ng kabati ni John. Ah, ano? Tidbit ito. Adi ah. Pineapple. John, paano siya? Kutsilyo. Ano John? Square. Ito itong kalderita. Mana rin? Mana? Mana? Ay, do. Pwede na yan. Kagari. Ako naman kayong pagkatabang menuan. Kasi kata ko na sabi ko. Ay, si Chup, buko man pala ngayong lupat. Ay, si Ilan. Ito guys, ito yung sinasabi namin, bayan niya dito sa amin, bayan. Camarines yun. Ito si ano, si... Tamang naman ang hindi ka managabang tamang. Na marinate yung kalderita. Kalderita. Mataba. Yan, may kuryente na. Naman ganito pagka-video mo eh. Hmm? Lubat na. Kung ako nagbalon sa charger. Kadakon ka, battery ka din. Hi guys, welcome to my vlog. Barluloy ng Bicol. Barlolo ng Bicol. Yan, carrots. Patata. Patatas. Yung saging na prito na kanina. Yan. Mga pinsan ni Miss kasama ko. $90 kilos na baboy. Pinatay. Amo ay. Drone shot. Drone shot. Apa-apa. Sige, kutod. Borot o mapadap-lapay ka. Ang sarang sa YouTube. Parang Jesus.
Parang Jason TV. Sige pa po. Ano gusto ka di surali? Yan, bakbakan na. Ano ba siya? Ano pa di sugat siya? Di sapo. Madali lagi ang tugarag lagi. Kada ko pa kang tanaw na. Kada ulit pa kumalma. Yan, Ay ba, Iman? Darang nagtating nagsisilong sana, mapangingin siya talaga. Pwede na. Meron to ni Kapoy. yan, gusto na. Galbanita yung unahin. Just touch my body. Don't need nobody else but you. You're my one and only. Ibang babae ay di kayang sumabay. Ang pinalagi mo ang lagi kong hinihintay.
kabila yung iganawa. Bakit ba mabigang gusto ikaw ang magpugaan? Tayo ay magkaway at kaya mo na walang mabawat kaya kung kapuluyan. Aking pinipili, ikaw ang pinipili. Sa pagsulit ang aking pag-ibig ko. Aking pinipili, ikaw ang pinipili. Sa pagsulit ang aking pag-ibig. Ikaw ang pinipili na ninanais ko. Pinipili kahit nagalangin ko. Ikaw ang nagbigay ng kulay sa aking mundo. Sana ay ang habang buhay na ito. Ikaw ang pinipili na ninanais ko. Pinipili kahit nagalangin ko. Ikaw ang nagbigay ng kulay sa aking mundo. Sana ay ang habang buhay na ito. Just touch my body. Don't need nobody else but you. You're my one and only. Ibang babae ay bigay ang sumabay. Ang pinalabi mo ang lagi kong hinihintay. Pinibigay ka na, lumapit ka sa akin na. Papadama ka sa'yo kung paano magbigay na. Parang nasa mga alaman, hindi na kailangan ka ng gawin ko. Magsisilbihan tayo. Alam pa rin kasi parang bantayan. Magsinigan ka ng bunyan. Iyadat natin ito ang dating ko. Pag ikaw kasama ko kasalantanin. Oh, binibili. Just touch my body. Don't need nobody else but you. You're my one and only. Ibang babae ay bigay ang sumabay. Ang pinalabi mo ang lagi kong hinihintay. Di ko kaya inabalak mo pa mga labi natin. Dalawa na sa pamagapala ang kain. Di mo kinain ay sa natin. Para masunod ka pa sa mantika. Di ka ugain natin ang kapita. Lalong ibababa ko punta sa o ba't ganyan na lang tumakbo? Wala namang bago. Huwag lagi mo nang lumayo. Sa'yo lang ako babayo. Oh, binibili. Just touch my body. Don't need nobody else but you. You're my one and only. Ibang babae ay bigay ang sumabay. Ang pinalabi mo ang lagi kong hinihintay. Oh, binibili. Just touch my body. Don't need nobody else but you. You're my one and only. Ibang babae ay bigay ang sumabay. Ang pinalabi mo ang lagi kong hinihintay. To 100% down free every day. Head and shoulders. This is the police speaking. This club is closed forever. Ilamin natin yung ano, hindi kasi sa gawan. Dahil lalagyan namin.
This club is yours. Sa ng buhay ko, Hindi tapos ang gulugan na sa marami pa, dapat iba, ngunit ikaw lang talaga nag-iisa. Di ka magtinto pero ikaw ay mamahalin. Pagbigyan mo ng bago na ikaw ay mapasakin. Pero pag ang tulog ako sa matapos na pingin, ako na Karot, hati-hati lang yung sangkot kasi para magparehas lang na lasa. Mamaya, pagsasamahan din naman yun. di matatawaran. Gamit mo mo imagan. Sobra kasi ano, talyasi. Sasawaan, bubuhat mo ating pakiramdam. Pag-ibig ko, ikaw ang nagpugaan. Tayo ay nagtaway at nagkayamutan. Ngunit walang umawat, kaya't yung katuluyan. Oh, aking binibini, ikaw ang binibini. Sa simulang tuloy ng aking pag-ibig. Oh, aking binibini, ikaw ang binibini. Sa simulang tuloy ng aking pag-ibig. Ikaw ang binibini na ninanais ko, binibining marikit na dalangin ko. Ikaw ang nagbigay ng kulay sa aking mundo. Sana ay panghabang buhay na ito. Ikaw ang binibini na ninanais ko, binibining marikit na dalangin ko. Ikaw ang nagbigay ng kulay sa aking mundo. Sana ay panghabang buhay na ito. Yan habang kami nagluluto, sila nagsasayawan. Just touch my body. Don't need nobody else but you. You're my one and only. Ibang babae ay iba yung sumabay. Ang pinalagi mo ang lagi ko nililintay. Binibinigay ka na, lumapit ka sa akin at papadama ko sa'yo kung paano maging reyna. Parang nasa mga alamat, hindi kailangan pa ng tulong ko. Magsisunod tayo, malaparagis parang bantayan. Kung maginita ka ng bulungan, di natin narito ang dating ko. Saging. Kasama Naprito na yan. Just touch my body. Don't need nobody else but you. You're my one and only. Ibang babae ay iba yung sumabay. Ang pinalagi mo ang lagi ko hinihintay. Di mo kaya inamin, alam mo kung pamalagi natin. Di mo na sa kamala para ang kain. Di mo kinain ang sasabihin natin. Masulog ka pa sa mantika. Napakabait ka ng kaka. Lalong hindi pababa ang basa.
Yan, may lasa na yan. Kompleto na yung ano, pampalasa. Susunod na namin yung dinuguan. Kailangan natin makalabas yung mantika niya para matagal masira. Pinapalabas namin yung pinakang mantika ng ano, karne. Pagsasamahin na namin dyan sa lagayan. Mimik din yung ano, para wala siyang nakalang. May tugtog. Ano yung ano? Kanin. Pakulo ng tubig. Para masalangin na pag kumulo. Yan, tubig. 45 ano? Takal yung gas. Yung kasigas. Ang litan-litan! Si Barloloy! Yan, dinuguan. Dinuguan sa Bicol na may gata. Alas na to. Tapos na. Ito yung sinain. Alas 2 na yung oras na ito ngayon. Ano ulit, uwi mo lang sa bukas. Toto na ba sa ano? Hindi ako sa bahay. Bayanihan. Tulong-tulong lang muna. Ano ko yan? Last bull. Oh, na lang? Just touch my body. Don't need nobody but you. You're my one and only. Even the body I Update tayo sa mga ano na ganyan. don't bring me lagi mo and lagi ko minigil. Lumapit ka sa akin at napadama ko sa'yo kung paano
At ayan, tapos tayong magluto. Nakauwi na ako dito sa bahay. Oras natin ay, ano ba? 2:49 ng madaling araw. At ayun, bukas talaga hindi pa ako makapasok yun sa bahay nila na ginagawa namin, kasi tutulong pa kami dun sa magpapabahay bukas. Yun, bayanihan, pinsan din nila yun, magli-layout. Yan. Yun, binigyan na kami ng luto na igado. Pinapakain kami dun kanina. Hindi na kami kumain kasi busog pa. Kasi ako lang ganang kumain. Katulong ko magluto yung pinsan ni Mrs. Puro naman yun ang kamag-anak nila. Yan, igado. Binigay sa amin. Kasi bukas din na kami makakabalik dun kasi tutulong kami dun sa kabilang bahay. Yan, tulog muna. Yan. Paborito yun ng asawa ko, igado. May ulam siya bukas. Hindi na magluluto. At ako ya alis bukas kasi may gagawin ngayon bukas. O, hanggang dito na yung vlog na to. Puyat na. At yung mga sponsor po, pasensya na kung hindi ako makapasok muna. Susunod na araw, papasok na ako sa Martes. Ayan, bye-bye.